Napakalawak ng mundo. Pero kung minsan, hindi mo ba nararamdaman na para kang nakakulong? Na nahuhusgahan ka dahil sa itsura mo? O sa estado mo sa buhay? O kung minsan, pati na rin ang pinagdadaanan? Na parang gusto mo na lang tumawala. Pero sa tunay na salita, tayo rin naman talaga ang makakapagpalaya sa mga sarili natin, hindi ba? Tayo lang makakapagbabago at magpapatunay sa mga tao na kaya nating gumawa ng mabuti. At doon natin may papakita kung sino talaga ang totoong tayo. Paano kita mapasasalamatan? Si Christopher Saez, tubong Oriental Mindoro, taong City Jail, astig ang tindig, pinangingilagan dahil sa mga tato. Pero ang totoo, kahit kailan, hindi pa nakukulong si Chris. Kinuha po ako bilang magtrabaho sa jail, maghakot ng kahoy. Mga namimigap kami ng kahoy kung saan lugar po para panggatong sa City Jail. Nagtatrabaho ngayon sa Riyadh bilang masahista para sa pamilya si Christopher. Responsableng ama at one-woman man. Malayo sa dati niyang image na matinik sa babae. Dati po kasi may yung tito ko, may parlor, tapos may mga talent, yung mga babae ko ba. Madalas po may po ako naging karelasyon ng mga talent ko ng tito ko. Mabenta sa chicks ang bad boy na datingan ni Christopher. Pero ang totoo, may pinagtatakpan siyang heartache dahil sa naudlot na relasyon niya sa first love niya. Nalaman ko kasi sa lula ko na third cousin po pala. Nasabi po na hindi nga po kami pipiling magkaroon ng relasyon dahil mag-umpisa nga po. Hindi ko po matanggap. Walang sineryosong babae si Christopher. Papalit-palit siya ng girlfriend. At minsan, pinagsasabay pa. Pero nagbago yon nang makilala niya si Jenny. Pero hindi umubra kay Jenny ang bad boy appeal ni Chris. Sabi ko, maganda, may tsura. Sabi ko, parang personada ko po. Ano pong bibili niyo? May gamot kayo sa pagtatay. Saglit lang po. Yun lang ba? Jenny! Paano mo nalaman pangalan ko? Ang totoo niyan, ako yung kateks mo. Tingin ko po sa kanya yung para po siyang loko-loko, parang mayabang ko kasi nakita ko po yung mga tattoo sa braso niya. Kasi parang ang alam ko po sa may ganung tattoo, yung parang galing po sa kulungan. Pero hindi naman po. Isang taong nanligaw si Christopher kay Jenny. Hanggang sa aksidenteng nabuntis si Jenny. Dito naharap si Christopher sa isang malaking desisyon. Patuloy na magbuhay binata o pangatawanan si Jenny. Siyempre po, nung parang hindi pa ako desidido. Yung araw nga po na yun, parang gusto kong umuwi na sa amin sa Mindoro. Parang gusto kong tumakas. Pero ang bilang ko sa akin ng ninang ko, pero huwag mong gawin yan sa babae. Huwag. Yung pang ng ninang ko, yung pang palaala sa akin. Ba't ba ganun makatingin sa'yo yung tricycle driver na yun?
Kursunada ka ba nun? Lahat na lang ba ng lalaki pagseselosan mo? Pati mga kaibigan ko lalaki ayaw na akong kausapin dahil sa'yo. Dahil alam ko mga pag-iisip ng mga loko-lokong yun. Tumatiming lang yun sa'yo para madiga ka. Nagsama si Jenny at Christopher. Dahil bago pa lang ang pagsasama, parati silang nag-aaway dahil sa duda. At dahil na rin sa bigat ng trabaho ni Jenny, nawala ang baby nila ni Chris. Binalak ni Jenny na umuwi na lang ng Tugigaraw at humiwalay na kay Chris. Dito na-realize ni Chris kung gaano niya talaga kamahal si Jenny. Hindi alam ni Chris ang gagawin noon, kaya humingi na siya ng tulong sa amo na si David para suyuin si Jenny. Inuna ko po yung gabay ng ninong ko para maayos ko. Kasi kung desisyon ko lang po, siguro baka hindi ako paniwalaan ng side ng family ng asawa ko. Hindi nga po, napag-usapan ko na kung maaari, wag na lang po umuwi sa probinsya nila. Tapos, yung desisyon po ako na iuwi na lang siya sa amin, sa Mindoro. May ugali din kasi si Christopher na mabilis siyang magdesisyon na minsan ay mali yung desisyon niya. So sa pagiging gabay ko sa kanya, marami akong mga binibigay sa kanyang advices. Siguro yun yung nakita niya sa akin at parang talagang ang tingin niya sa akin is hindi lang kapatid, kundi sabi ko nga, pangalawang magulang ako dahil nung kinasal nga sila is ako pa rin yung kinuhang ninong. Ang nakala ko nga po noon, papaspasan lang kami ng judge na para magkaroon ng nagdaan na yung po pala, may preparasyon po sila na may handa. Halos wala po kaming doon, sir, ginastos na halaga. Yung ninong ko po ang gumastos lahat. Si Dave din ang nagpatira kina Christopher at Jenny nung nagsisimula sila. Mula noon, tumuwid na ang landas ni Christopher. Pinanindigan niya si Jenny at naging tapat na asawa sa kanya. Ngayon, may 2 na silang anak. Yung nga po nagsumikap ako, nagbabasa ako, nagpagawa ako ng sarili ng tahanan. Kaya po sila ka dito mahal ko po yung aking asawa at saka mga anak. Ang dating babaero at astigid, nakalaya sa kanyang kahinaan at ngayon, masipag at responsabling ama siya sa kanyang pamilya. At yun ay dahil sa tulong ng ninong at employer niya na si David. Ninong Dave, papaano po kita pasasalamat? Tanggapin po itong kandila dahil ito po nagsisimbolo ng mga bagay na kabutihan pinagkaloob niyo po sa amin. Sana po ay bigyan pa po kayo ng maayos at malakas na pangatawan, haba ng buhay at pagpapatuloy po sa inyong pong trabaho. Hindi po kayo makakalimutan. Pinayak niyo. Salamat din kay Christopher. Nalulupa talaga. Ingat lang kasi nga napakahirap ng panahon ngayon dahil nga itong pagsisikap natin is para sa pamilya to. Dahil nga ang turo ko nga sa kanya noon, dapat unahin ang pamilya. Napabuti ni Chris ang kanyang buhay at nakalaya din siya sa mga masasamang bisyo dahil sa guidance ni David. Pero itong si David ay minsan ding nakulong sa masamang sistema ng sektor na kanyang kinabibilangan. Ako po si Jail Senior Inspector David M. Hambalos at tinatawag din nila akong Sir Jambi. Ako po ay Roas District Jail Warden ng Roas District Jail. Si Senior Inspector David Hambalos, Jail Warden ng City Jail. Pinangingilagan, kinatatakutan at berdugo ng City Jail. Pero minsan na rin siya nakaramdam ng panggigipit mula sa isang alagad ng batas nang dahil sa alitan nila sa lupa. Pero ang masaklap, sa isang kamag-anak pa. So nangyari yung sagutan hanggang sa dumating sa punto na ayaw talaga ng nanay ko na na ibenta kasi nga malaking kawalan sa amin yan. Hanggang binunutan ng baril yung nanay ko. Ngayon naman ay sindak lahat kaming magkakapatid. Maliliit pa kami noon. Anong magagawa namin? Tumatak sa batang isip ni David ang nangyaring iyon. Dito siya nagsimulang mangarap na maging alagad ng batas. Nagalit kami pero kasi nga
buhay na yung nakataya doon eh. Kahit pa magkapatid sila eh, pero dahil na sa lupa na yan. So, nabinta yung lupa, nalabas sa aming kalooban. Doon na nagsimula na, sabi ko nga, tinutukan nga yun ng baril yung nanay ko. Someday, magiging pulis din ako. Ito yung naging motivation namin para magpursige din sa buhay. Na hindi laging panahon ay inaapi tayo. Paano kita mapasa? At dahil gusto ni David na maprotektahan ng pamilya niya, itinatak niya sa puso niya na magiging pulis siya. 18 years old, pumunta ng Maynila si David para mag-aral ng criminology. Ubus na pala yung gulay na pinadala nila nanay. Yung allowance, wala na rin, di ba? Sa katapusan pa yung sahod ko eh. Okay lang yan. Hindi na sila makapagpadala pa, yun nga. Binagyo yung sakahan. Sira-sira rin yung mga daan sa Mindoro kaya hindi pa makapaglakosin na tatay ng ice cream. Paano yung bayarin mo sa school? Next week na yung exam mo, di ba? Gawa ka na lang ng paraan niya. Pwede na to. Ito. Pero dahil wala na ang lupang sinasaka, naghirap ang pamilya ni na David. Ayos naman pala ito eh. Para na rin pa ng sinigang. Nagkakasiyahan na. Mukhang may pambayad na kayo ng renta. Eh, Nay, baka ho pwedeng sa susunod na buwan na lang. Eh, 4 na buwan na kayo hindi nakapagbayad, ha? Babalik ako sa linggo kapag wala pa rin. Magsimula na kayo mag-akot ng mga gamit nyo. Pinagsabay niya ang pag-aaral at pagiging security guard. Mahirap din yung exam, kaya lang inaipas ako. So sabi ko nga, siguro may signs na ito na yung yung parang stepping stone ko na matupad yung yung iniisip ko na maging pulis time na yun. Pero nung time kasi nung na yun, walang quota ang pulis. So, open yung BJMP. Mahirap ang training. Napakahirap ang training. Nakagraduate si David sa BJMP training hanggang sa tuluyan na siyang na-assign bilang jail officer noong 1992. Ang hindi niya alam, hindi pala natatapos sa training ang hirap ng pagiging isang jail officer. Naabutan ni David na kulang ang resources sa kulungan, pati na rin ang mga maling pagpapalakad dito. Maraming kakulangan. Kulang sa personnel, kulang sa budget ng pagkain, at yung mga programa hindi pa ipagpatupad dahil nga kulang din talaga sa budget niya talaga program. Ikaw na naman yung pasimuno ng gulo dito. Di ba sinabi ko sa'yo huwag ka manggugulo dito? Lumalaban ang presyo ng time na yun. Every week halos may riot. So kami yung nasabak talaga sa kaguluhan. Kasi ang ugali ng mga preso noon, mga PDL, ay tinitisting yung yung kakayanan mo na hanggang saan yung tapang mo. Ganun ang ginagawa sa amin. Mga beses mo na! Tinuring na magkalaban ang mga PDL o Person Deprived of Liberty at mga jail officers noon. Para makasurvive, unti-unting kinain si David ng pangit na sistema noon sa kulungan. Kapag may mga sumasagot ng hindi maganda sa binibigyan kagad namin ng ng sahod. Ito yung isang punishment na pinapadil yung preso ng time na yun. Palagay ko nung panahon na yan, ang tingin ko sarili, powerful ako pagdating sa jail. Binago si David ng maling sistema sa loob ng kulungan. Nakalimutan niyang nagsimula ang pangarap niya na maging isang law enforcer dahil sa kaapihan na naranasan niya noon. Lang mo, Baltasar! Tinatanong mo yung sarili, bakit mo nagagawa yun? Pero siguro may halong sama din ng kalooban. Parang hirap kayong kumilos dahil parang sa isang araw hindi kumpleto ang araw mo dahil nakagawa ka ng masama sa kapwa mo. Ramdam ko yon dahil nga pinalaki din kami ng mga magulang namin sa mabuting paraan tapos nakain kami ng sistema. O ngayon, pag inulit pa nila yon, bigyan mo. Kahit tamaan sa ulo, walang problema. Akong bahala sa'yo. Naiintindihan mo? Sige na, punta ka na ron. Sige po, sir. Hindi ka natuto eh. Pero isang tao ang magbabago sa baluktot na pananaw ni David, si Raymond Narag, isang inmate. Sir. Anong problema, Raymond?
Sir, ayaw po makipag-cooperate po ng mga tao na natatakot po magpagamot. Hindi sila bahala, sila naman magkakasakit eh. Sir, yun naman po pwede yun, sir. Magkakaawaan po kami dito. Anong gusto mong gawin ko? Ang trabaho niyo po. Sa Raymond Darag, dumating ng 1995, parang Mayo ata yan. So na-involve siya sa plot war sa UP. Mga totoy pa yun sila eh. Parang ako din noon, bata pa rin naman ako noon. Halos magkakaedad kami. Ako naman parang kung naawa na sabi ko, ang ganda-ganda ng kanilang school at yung kanilang mga magulang is mga prominenteng tao. Tapos dito sila mamalagi sa Quezon City Jail. Sige na, ako na bahala. Oh, pagkamatang kayo. Di na, sir. Gagaling din. Kaya magkakahawaan kayo pag di niyo pinagamot yan. Okay, sige, ganito. Pag nagpagamot kayo, sagot ko na yung masarap na ulam niyo. Sabi mo yan, sir, ha? Aasahan namin yan. Sige na. Pagkatapos yan, pumunta na kayo doon, ha? Ang sabi ko sa kanya, sir, isipin mo lang may mga taong katulad ko, Raymond Narag, na walang kasalanan, na nandito. Okay? Ano ang dapat na pagtingin nyo sa mga taong tulad namin? Kasi kung kayo ay magiging modelo sa amin, maraming susunod sa inyo. Isang friendship ang nabuo sa isang jail officer at isang preso. Pagkakaibigan na ang pundasyon ay pangunawa at respeto sa isa't isa. Nagbago ang tingin ko sa pangungulungan dahil nga ang dami ko palang dapat baguhin na ayon sa batas, na ayon sa bilang isang tao. So, na-realize ko na yung mga maling ginagawa ko doon ay bitig palang paltan ng mabuting gawa sa kapwa. Pinaalala ni Raymond kay David ang tunay niyang pagkatao. Yung David na may mabuting kalooban. Dahil doon, sinimulan ni David ang pagbabago ng mga maling sistema sa loob ng kulungan. Sa kanya ko natutunan makapagpakumbaba kahit na maraming critics. Sa kanya ko rin natutunan kung paano rin tumulong talaga ng maayos sa kapwa. Higit sa lahat sa yung mga nangangailangan. Sa ngayon, 28 years nang nasa serbisyo si David at ipinagpapatuloy pa rin ang programang nasimulan nila ni Raymond sa loob ng City Jail. Bukod doon, napatawad na rin niya ang mga kamag-anak nilang minsang nanggipit sa kanila. Doc Raymond Narag, paano kita mapapasalamatan? Isa ka sa nagpabago ng aking buhay. Natutong mapagpakumbaba at tumulong sa kapwa, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan. Kaya sa pagkakataong ito, ay binibigay ko sa iyo ang matagal ko nang ginawa at tinanago na Happy Emoji Family. Na nagsisimbolo na iisang pamilya tayo na di maghihiwalay, matibay at di kuupas. Pinasasalamatan kita ng lubos, Doc Raymond Darag. Magpapasalamat ako sa iyo dahil nung panahon na nasa Quezon City Jail ako, yung pinakamadilim na bahagi, madilim na yugto ng aking buhay, nandyan ka. Okay? And despite I was a lowly detention inmate during the time, you still treated me as a human being. So mabuhay kayo, Sir Dave. At palagay ko, marami pa kayong matutulungang ibang detenido. Nakakabilib kong iisipin na si Raymond pa, isang preso o PDL ang nakapagpabago sa isang jail officer. Pero alam niyo bang minsan din kinailangan ni Raymond ng tulong para hindi siya mawala ng pag-asa sa buhay. Ako si Raymond Narag. Ako ay 46 years old. Ako ay nandito ngayon sa Carbondale, Illinois. Nagtatrabaho ako dito sa Southern Illinois University. Si Raymond Narag, scholar ng bayan, cum laude candidate at future lawyer. Prime suspect sa isang krimen dahil namatay ang isang estudyante nang dahil sa frat war. My mom told me that I will be a good or great lawyer someday. Nalala ko noon, mayroon akong tito na nagsabi sa akin na Raymond, baka magiging presidente ka ng Pilipinas.
Valedictorian noong high school si Raymond, ang pride ng kanilang angkan at komunidad. Kaya laking tuwa nila na makapasok si Raymond sa UP Diliman sa kursong Public Administration. They're very proud. It's because UP yan di ba? But they're also very proud. It's because ako yung panganay. And so, I set a model para sa mga kapatid ko. Active din si Raymond sa mga extracurricular activities. Hindi alam ng magulang niya na sumali siya sa isang fraternity. Sumali din siya sa mga civic and academic organizations. At dito niya nakilala ang babaeng nagpatibok ng puso niya, si Sheila. Si Sheila noon was one of the delegates and siya ay from Cotabato City. Long distance yung aming relationship pero what really brought us really close is yung long distance na calls namin and yung furious na letter writing. Alam mo yan, yung tipong nahulog ka parang alam ko na siya na yung babae para sa akin. Very promising ang future ni Raymond. Magandang academic standing, active social life, at isang girlfriend na inspirasyon. Pero sa isang iglap, nawala ang lahat ng ito. Mayroong nga daw grupo ng estudyante na kumakain sa may beach house canteen, biglang inatake sila ng mga nakamaskara. Unfortunately, 2 days after, may namatay. Wala si Raymond sa crime scene noon. Pero sa investigasyon, isa ang pangalan ni Raymond na lumabas sa listahan ng mga suspects. Ang intindi ko doon, kaya ako naituro kasi they suspected my frat to be the ones involved sa incident. Pero hindi nila alam kung sino sa fraternity ang involved. So it was a random na name drop kami lahat. But for me, I never engaged myself into rumble. Ako yung pismal ako sa frat namin Malaking pagsubok ito para sa pamilya ni Raymond. Lalo na't patapos na siya ng college noon. Pero imbis magmarcha para sa graduation, namarcha si Raymond papasok sa kulungan. Ino-order na yung college ko or yung parents ko na mag-surrender kami kasi mayroon ng sampina at pinapatawag kami sa NBI. So nung binuksan niya ng ganun, ang pagdating sa niya, you are hereby ordered to surrender your son to police authorities. Parang doon hinimatay yung nanay ko na muntik siya natumba. Naging laman ng mga balita ang mukha at pangalan ni Raymond. Pero sinuportahan siya ng mga pamilya niya at ni Sheila, kahit 4 months pa lang noon ang kanilang relasyon. May warrant of arrest na sa amin. Sabi ng abogado, baka makulong daw ako for 6 months. Hindi ko alam bakit nangyayari to, Sheila. Wala akong kasalanan. Alam ko, naniniwala ako sa'yo. Kung makulong ako, hihintayin mo ba ako? Ano ba namang klaseng tanong yan, Raymond? Oo naman. Hihintayin kita. Paano kung magtagal ako sa kulungan? Paano kung di ako makalaya? Kahit gaano pa katagal yan, hihintayin kita. You are a fighter, Raymond. Lumaban ka. At kahit anong laban pa yan, kasama mo ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Kinasuhan si Raymond at 10 pang brothers sa fraternity ng murder. 2 counts na frustrated murder at 3 counts ng attempted murder. Pero tiwala si Raymond na wala siyang kasalanan. Natakot ako nung nasa jail na kami, nung makukulong na kami at na-shock ako sa overcrowding, ganyan. Ang masama noon, yung PNP police officers, tinatakot nila kami. Tapos lahat ng mga barder, yan daw ang isasabak nila sa riot. Yun doon ka kinakabahan kasi feeling mo magulo talaga sa Quezon City Jail dahil yun yung sinasabi ng mga police officers na baka re-rating kayo dyan. Tiniis ni Raymond ang hirap sa kulungan habang dinidinig ang kanilang kaso. Pero sa kabila ng lahat ng to, hindi bumitaw si Sheila sa kanya. Ang nakatulong rin sa akin is yung aking letter writing kay Sheila. Kasi every day I would write 5 to 7 pages back to back
ng aking mga nararamdaman at mga naiisip sa kanya. Siguro kasi first love ko siya. Kumbaga, ano man ang mangyari, we will face it together. So, nung nakita ko yung situation, kasi ilang beses niya akong binrate, na sinabi ko sa kanya, no, it's okay, I can wait. Parang ganun na sinasabi ko sa kanya. Kasi I really took the relationship serious. Pero dahil may positive na nag-identify kay Raymond na nasa crime scene daw siya, hindi siya pinayagan na makapagpiyansa. Doon, tuluyang nawalan ng pag-asa si Raymond at nakaapekto ito sa relasyon nila ni Sheila. Ano to? Nakikipag-break ka na ba sa akin? Wala nang pag-asa, makalaya pa ako. Mabuti pang kalimutan mo na ako, wala na tayong pag-asa. No, wag mo sa akin sabihin yan. Imbis na nag-e-enjoy ka sa college life mo, pinoproblema mo pa ako. Sheila, ayoko nahihirapan ka dahil sa akin. Wag mo ko alalahanin. Kaya ko yung sarili ko. Kaya natin to, Raymond. Hindi kita susukuan. Kaya sana naman huwag mo rin ako sukuan, no? Nung nagpaalam na kami, so nag-kiss kami na may bars. Tapos nung pagka-alis namin, kinausap ako nung isa sa mga barkada ko. Parang for him, very pathetic yung relationship namin. Parang nakakaawa kayong dalawa. You deserve to be happy. You have to have a normal relationship. Isang lawyer namin nag-back out sa case. Tapos yung tatay at nanay ko, nabalitaan ko, nabaon na sa utang. Alam mo yan, dami na naming financial problems. Hindi ma-promote yung father ko. Kumbaga, I was in so much doubt. Oo. To the point na parang hindi ako makatulog. Yun yung nag-break na kami ni Sheila during the time. Normalize ko na naman si Sanchilad na nakalimutan mo na ako, wala ka nang makukuha sa akin dahil feeling ko magtatanggal ako sa jail. Kaya I'm really letting you go. And the more I'm letting you go, the more I know that I love you so. Pakiramdam ni Raymond, nawala na ang lahat sa kanya. Buti na lang, dumating sa buhay niya ang isang kaibigan, si Bobby Kitain. Contemporary kami sa UP eh. Siya yung nag-organize ng mga visits sa akin sa jail. Nung nasa UP ako, naging activista rin ako doon eh. Di na ako naniniwala ng Diyos, ganyan. At nung nasa jail ako, yun din yung dala-dala ko. Kasi hindi ko matanggap bakit ako nasa loob ng kulungan eh. Pero ang sabi nga ni Bobby, there must be a reason why you are brought inside. Yung promise ng isang taong may talino, may galing, at sabi ko sa sarili ko, sayang naman itong taong ito kung makukulong lang, mababaliwala yung buhay niya. So naisip ko na ipakilala siya ng mas malalim pa sa Diyos na kilala ko. Dahil sa spiritual guidance na ibinibigay ni Bobby, muling nagkaroon ng lakas ng loob si Raymond na lumaban. Hanggang sa sinagot ng Diyos ang mga dasal niya. Muling ang pag-arap ko sa judge, lalaya na ako. Very tense. Alam mo yun, nagdarasal ako, Lord, please. And then, premises considered, Raymond Narag, kaming 5 were acquitted. After 6 years, nakalaya si Raymond at ang 4 niya pang kasamahan habang nahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong ang 5 pa nilang brothers sa fraternity. At nang makalaya, ang unang binalikan ni Raymond, si Sheila. Tumawag sa akin si Sheila over the phone. And sabi ko, I'm a friend na now and I'm going to claim you back. Ikaw ang unang babaeng aking hanapin. Isang friend ko nagsabi sa akin na, I know you still love each other. Kasi nung nakita niya daw kami, yung spark daw sa mata namin, nandun pa rin daw yung magic. So parang sinabi niya lagi, love ko daw talaga si Rick. The mere fact na inalaw niya ako noon na sunduin ko siya sa pier, alam ko yun na yun eh. Because when I held her hand, it's the same feeling that I had nung unang beses ko ginawa ka kamay niya noong 1994. True love, magic. Ganun ko siya i-describe. Kasi hindi ko alam kung, example ngayon, may dalaga na ako. Hindi ko alam kung pag pinagdaanan ko yung anak ko ngayon at this time, kung ready ba siya, kayanin niya ba, unless na tingnan niya yun. I
I love her in many different ways, and I love her in different levels. And I would say that I could trade my life for her. If my life has to end for her life to continue, I would definitely do it for her. Sa ngayon, assistant professor si Raymond sa isang university sa Amerika. Patuloy si Raymond sa pagtulong sa mga persons deprived of liberty dito sa Pilipinas bilang pasasalamat at panata niya sa Diyos. Laking pasalamat ni Raymond kay Bobby na tumulong sa kanya through faith na lumaban at huwag mawalan ng pag-asa. Bobby, paano kita mapasasalamatan? Ikaw ay nandun at dun sa madilim na bahagi at ito ng ating buhay. This is a token, lampshade lamp ito. Ikaw ay pumunta at naging ilaw noong panahon na ako'y nasa dilim ng gabi. So Bobby, thank you very much. Lubos ako nagpapasalamat mo din sa lahat ng mga tulong na ibinigay mo sa akin. Bilang isang misyonero, wala namang kaming kabayaran. Ang tanging kabayaran namin ay nakita namin yung ibang tao na lumapit sa Diyos at magbagong buhay. So Raymond, salamat. You make us proud. You make me proud. Thank you very much for responding well to the love of God in your life. Si Bobby, ang abogado at missionary na guardian angel ni Raymond. Pero, minsan din siyang nawalan ng pananampalataya sa Diyos. Nag-agaw buhay pala yung misis ko. She almost didn't make it. Nagtanong ako sa Diyos kung tama ba yung dinig ko sa Kanya. At nagtanong din ako sa Diyos kung nasan siya noong mga panahon na yun. Mapasasalamatan. Ako si Bobby Kitain at ako po isang abogado / missionary. Pagiging dekampanilyang abogado, high-paying job, at komportableng buhay. Kaya mo ba talagang ipagpalit ito para maging isang misyonaryo? Galing si Bobby sa isang masaya at buong pamilya sa Davao City. Abogado ang kanyang ama, habang ang kanyang ina naman ay isang government employee. Mataas ang pangarap nila para kay Bobby. Maging isang abogado o maging isang sikat na basketball player. I had a very blessed childhood. And so growing up, talagang yung tatay ko, ang pangarap niya sa akin, maging sikat na basketballista sa PBA. At noong mga panahon na yon, dahil ako naman ay na-in love na rin sa basketball, yung pangarap ng tatay ko, ginawang pangarap ko na rin. It became my dream as well, na one day I will be able to play in the PBA. Ang tatay ko ay isang avid basketball fan. In fact, ipinangalan niya ako mula sa isang sikat, tanyag na basketballista noong mga panahon niya, si Robert Jaworski. Nakapasok si Bobby sa UP Diliman sa course na Political Science para sa pre-law. Nag-tryout agad siya sa basketball team na UP Fighting Maroons. Isa siya sa pinakabatang natanggap sa team. Akala ni Bobby, matutupad na ang pangarap nila ng mga magulang niya. I was going in for a layup. Maganda yung take-off ko, kaso ang sama nung pagbagsak ko. When I landed, I broke my ankle and it was torn ligaments all over. I nearly blacked out, no? Halos himatayin ako sa sakit. At dinala ako sa infirmary. And then nagulat na lang ako the next day, ilalagay na sa cast yung paa ko. Naalala ko pa, I was on crutches. I went up to my coach and I said, "Coach, makakalaro pa kaya ako sa UAAP?" And he said to me, "Bob, we're not sure, but baka hindi this year." I was only 17 years old. Nung panahon na yon, ang mundo ko basketball eh. Parang nagunaw yung mundo ko. Ito yung first experience ko of failure. At nung nangyari sa akin yon, hindi ko alam how to handle it. Hindi naman kasi tinuturo sa eskwelahan yung how to handle failure eh. Dahil sa frustration, nawalan ng gana si Bobby sa buhay. Unti-unting napabayaan ang sarili niya at kinalimutan na rin niya ang kanyang mga pangarap. Nalulung ako sa bisyo. Halos gabi-gabi, araw-araw umiinom ako. I got involved in promiscuous sex noong mga panahon na yon.
Na-involved din ako sa some kind of violence in campus. At the end of the day, ang sinisi ko ang Diyos. Nagtanong ako, sabi ko, Lord, binigyan mo ako ng ganitong talento. Bakit mong hinayaang mawala sa akin? The problem was, I couldn't get any answers. Alam ko lang galit ako. And at that time, I was a very angry man. Dahil gusto ni Bobby na ma-excuse sa ROTC noon, napapayag siya ng isang kaibigan na sumama sa isang retreat. Makakahanap ako ng makakahanap ako ng bagong girlfriend kasi ibang schools darating. Pagdating ko sa retreat, yun nga, nagulat ako, puro pala kami lalaki. Sabi ko, gusto ko nang umuwi. But for some reason, I stayed. I remember the night of the retreat, the speaker said something I'll never forget. He said, maybe you've tried many things in your life, but you have not found fulfillment in any of them. Why don't you try God? And suddenly, I just felt a very warm embrace. All I knew was that I felt so loved that night. And then I heard a very clear voice, Bobby, I loved you before, I love you today, and there is nothing that you will ever do that will ever change my love for you. And that's when the tears started to fall. I started to cry because I knew God was calling me home. Ang retreat na yon ang bumago sa buhay ni Bobby. Sumali siya sa Christ's Youth in Action o CYA. Naging seminarista hanggang makapasok sa UP College of Law. Natupad ni Bobby ang pangarap niyang maging abogado. Nakilala din niya ang babaeng mapapangasawa niya na si Jeng. I was a young lawyer, again with a wonderful career ahead of me. And then I proposed marriage to her even before the bar results came out. And by God's grace, true enough, I passed the bar exams in May. And then on November, we got married. Nagsimula ng pamilya si Bobby at Jeng. Teacher si Jeng sa isang prestigious school, habang natanggap si Bobby sa Office of the Ombudsman. Pakiramdam ni Bobby, guided siya ng Diyos. Pero kahit madami ang achievements niya, pakiramdam niya, may kulang pa rin. Naramdaman ko na naman ngayon yung tawag ng Diyos na maging isang, na maglaan ng mas maraming oras sa pagiging misyonero, sa pagsilbi sa ibang tao. I had a young family. Sabi ko, Lord, pag nag-resign ako sa trabaho ko na to at maging misyonero, saan ako kukuha ng papakain sa mga anak ko? Paano kita? Humingi ng sign si Bobby para sa magiging desisyon niya. Handa naman siya magsilbi sa Panginoon. Pero may pamilya kasi siya na kailangan isipin. Mahal, are you okay? Oh, Yung movie na pinanood natin kanina, yung Evan Almighty. Inspiring siya. I feel like it's God's way of telling me na I need to be a full-time missionary. I know, ang laking trabaho yung tatapos ko sa gobyerno, pero kasi... Mahal, I understand. Alam ko matagal mo na itong pinag-iisipan. Alam ko din na kung gaano ka-importante sa'yo pagsilbihan siya. Mahal ko ang Panginoon. Kaya naiintindihan kita. Suportahan kita. Salamat, mahal. Ang misyonero, wala masyadong kinikita yan. Kaya hindi ko alam kung makakahanap ako ng trabaho na papayagan akong gumawa ng mission work at the same time. Naramdaman ko, sinasabi ng Diyos sa buhay ko, Bobby, take care of my people and I will take care of you. So in 2008, I made the big decision to leave my job in the Office of the Ombudsman and to serve more as a missionary, as a Catholic lay preacher. Sinuportahan ni Jeng ang desisyon ni Bobby. Mula sa regular at maayos na kita, pinagkasya na mag-asawa ang honorarium na nakukuha ni Bobby mula sa kanyang pagiging misyonero. Pero hindi niya alam, susubukin pala ang pananampalataya niya. Yung dalawa kong anak at the time, sunod-sunod na nagkasakit ng dengue. One after the other. At the time,
hirap na sa pera, walang pambili ng pang-grocery, magbabayad pa ng malaki sa ospital. Tapos, before the year ended, noong 2008, yung misis ko naman, si Jeng, na had to undergo a major surgery kasi yung gallbladder niya nagka-problema at nag-backflow yung bile at nag-jaundice na siya. Doc, gusto yung results ng wife ko. She needs to undergo cholecystectomy. It's a surgical procedure na kailangan nating gawin to treat her gallbladder problem. Please do everything to save my wife, please. It is better na makapag-raise kayo ng 140,000 to 160,000 for the procedure. Excuse me. Nalagay sa alanganin ang buhay ni Jeng. Nag-50-50 ito. Kulang ang ipon nilang mag-asawa at hindi na alam ni Bobby kung saan pa kukuha ng pambayad sa ospital. Sa sunod-sunod na pagsubok, hindi na naiwasan ni Bobby na tanungin ang Diyos. Lord, tama ba itong ginawa ko? Lord, bumalik na lang kaya ako sa pagiging abogado ko sa ombudsman. Kasi tatanggapin pa naman ako eh. Lord, baka nagkamali ako ng dinig. So at that time, nahirapan na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Jeng! Akala ko mawala ka na sa akin. Saan tayo kukuha ng pambayad ng hospital? Huwag kang mag-alala. Settled na lahat. Paano? Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Ginamit niya yung mga kaibigan natin para makatulong. Dami nag-abot ng financial help. Salamat sa Diyos. Sinagot ng Diyos ang mga tanong ni Bobby sa pamamagitan ng ibang tao. Dahil nagtulong-tulong ang mga kasamahan sa community na pinagsisilbihan ni Bobby para sa hospital bills ni Jeng. Noong panahon na yon, doon ko napatunayan na totoo ang salita ng Diyos. Pag sinabi niyang aalagaan kanya at hindi kanya pababayaan, talagang hindi kanya pababayaan. At nagka-blessing pa kami bago matapos yung taon na yon. Nagkaroon ako ng maraming opportunities na magbigay ng mga talks. I'm honored to have him as my husband, as the father of my children. Kasi he's not just someone I share life with. I also see him as someone who leads me closer to God. Aking mahal na Diyos, paano ba kita mapapasalamatan sa lahat ng binigay mo sa buhay ko? Isa akong ordinaryong tao, makasalanan, maraming pagkukulang. Pero tuloy-tuloy ang biyaya. Kahit anong gawin ko, hindi kita mapapasalamatan. Sapagkat tuwing nagbibigay ako, sobra-sobra ang binabalik mo. Panginoon, sa'yo lamang buong buhay habang buhay. Salamat po. Lahat tayo, may kanya-kanyang kulungan na kailangan labasan. Galing ito sa limitasyon na binibigay sa atin ng mga ibang tao. O kung minsan tayo mismo, tayo ang naglalagay ng limitasyon sa mga sarili natin. At para makalaya, kailangan natin ang tulong ng pamilya, mga kaibigan, lalo na ng Diyos. At yan mga kapamilya, ang dapat natin ipagpasalamat. Paano po ba namin kayo mapasasalamatan mga kapamilya? Maaari pa po kayo mag-donate sa Pantawid Pag-ibig 100 Isang Pamilya Campaign. Sa halagang 100, isang pamilya po kada araw ang maaari ninyong matulungan ngayong panahon ng pandemya. Ngayon po, ito na ang nalikom natin mga kapamilya. Mas madali na mag-donate ng 100 piso sa pamamagitan ng ating digital payment partners. At gamit ang cellphone, pwede rin makapag-donate sa pamamagitan ng GCash. I-scan lang po ang nakikita niyong QR code at maaari nang mapadala ang inyong donasyon. Samantala, mananatili pa rin pong bukas ang mga peso at dollar account sa mga bangkong ito. Tumulong, maging inspirasyon at ikalat ang kabutihan. Ito po si Judy Ann Santos Agoncillo. Lakawa salamat, mga kapamilya.
maraming pagsubok. I was diagnosed with breast cancer stage 2. Yung journey was really rough. Hindi naman ako kagalingan. Nalihis talaga yung landas ko noon. Pero marami ring dahilan para mahalin ang sarili. Marvy was very instrumental para ma-realize ko yung purpose ko sa buhay. Our friendship, though virtual, nandito ako para sa'yo. Nandito ako to be truthful, matulungan yung mga cancer patients. When you learn to love yourself. Tinulungan ako ni Bean para mahalin ulit yung sarili ko. Ma-establish ko ulit yung aking career. I started Love Yourself because I wanted gay people in the Philippines to feel safe, to feel accepted. Empower other people. If you love yourself, you can dare, care, and share. You learn how to love others. Yung failures na yan, it's a jump start for something better. Kailangan lang maglagay ng effort para makatulong ka sa iba. Paano kita mapasasalamatan? Sabado, 6:45 p.m. sa ating Kapamilya Channel at Kapamilya Online Live.